Sa video ito, samahan niyo ako, ipakita ko sa inyo ang isang wild fruit na bigla na lang dumami dito sa aming barangay Tuyom, Carcar City, Cebu. Ang tinatawag nilang wild cucumber, Melothria pendula nga, sabi ng internet. Bigla na lang siya sumulpot at dumami dito sa aming barangay. Since birth, dito na ako sa barangay Tuyom at taong 2021 lang, nakikita ko nga biglang sumulpot at dumami ang wild fruit na ito. Kaya samahan niyo ako, mitas tayo at kakainin ko ang wild fruit na iyan. Kasi nakita ko sa internet, may mga nang hinanap ko sa YouTube, mayroon namang mga videos na nakikita na kinain ang wild fruit na to at wala namang masama nga nangyari sa kanila. Wild cucumber, pipinong gubat, nag-research ako sa internet gamit ang keyword na wild cucumber, lumabas yung scientific name na Melothria pendula. Pero nang tiningnan ko ang image doon, iba naman. Wala kong nakita na kaparihan dito na picture. Kaya sige na lang, basta gamit na lang tayo sa sinasabing pag kinain ng hayop, pag kinain ng ibon, makakain din sa tao yan. Kaya samahan niyo ako, ipakita ko sa inyo kung saan tayo makakita ng sinasabi kong wild cucumber o tinatawag nilang pipinong gubat. Sa unang bahagi ng vlog, kasama ko ang Mrs. Halika Mrs, pakita kita. Kasama ko ang nabaganda kong Mrs. Ikutin namin ang buong barangay at pakita ko sa inyo ang wild fruit na yan bago tayo manguha ng prutas na kakainin ko. Ngayon, ikutin muna natin ang buong barangay kung saan may makikita tayong wild fruit na tinatawag na wild cucumber o pipinong gubat. Tara na! Sige. Kita na. Yan, ito rin, marami din pero wala pang bunga, wala nang bunga. Pero lago-lago na. Ayan, may bunga. Kita. Dua ka po. Ayan. Dito rin sa may Kawayanan, nung nag-install kami ng mga street lights, nakita kami marami dito, pero parang ngayon parang wala na. Diyan, wala. Wala na pala. Marami lang dito. Wala na. Kung ito diha. Kita mo yan. Dahil. Ay. Kasakay yun. Okay na daw, kakap dong, gunit dong. Hakop sa hawak. Gunit dong. Kuwatro pa nito ko siya, lagi dong. Kani? Isang dining anak. Man, ako ni Victoria. Ah, Victor. nung di anak yung bayad.
Sige, una be. Sige, sige, day. Salamat day. Salamat. Bunit ka daw. Bundok na yan, madalas kami doon magpasagirit ng palwa. Napag ko na. Ay, ituwad na. Ara! Isa ko takibaw na. Na. Eksakto sa bandang ito, dito ako gumawa, nakauna kong video na kumain ako ng utot-utot. O ngayon, wala na. Wala na ang utot-utot dito. Oh, eksakto dito. Dito, wala na. Wala na talaga. Diba, dito utot-utot ya. O tingnan nyo, nung mulaklak na puti. Yan ang wild cucumber pa rin ito. Ang dami dito pero wala pang bunga, bulaklak pa lang. Wala pang bunga dito. Oh. Dami dito. Malago talaga pero bulaklak pa lang. Wala pang bunga. Yan yung bulaklak na puti. Yan, oh. Bulaklak na puti pa lang. Wala pang bunga. Tuloy tayo sa unahan pa. Wow! Tarong ang video rin. Ano? Ito, oh, marami na rin. Nasa parer pa rin. Oh. Kita nyo, mga namumula dyan. Nasabi akong bantayan na tayo. Sabi ko sa inyo, hindi na lang sumulpot at dumami ang halamang ito. Hindi namin alam kung saan galing. Posible kasi sabi ko sa ibon at saka yung sa ingredients sa pagkain ng manok. May nagsabi. Yan na, nagkon. Aso. Dagat ko na.
marami rin dito. Yan. Yan. So, wala nang bunga. Yan, dito, so, wala nang bunga. Yan. Kahit dito pa rin, oh, marami rin. Oh. So, walang bunga. Wala nang bunga. Narito tayo sa last stop natin kung saan din manguha tayo ng, dito tayo manguha ng prutas. Ito, oh. Nasa kura lang. Tanawa dia makita ba? Ay pagtanaw rin. Ano dia? Oh. Oh. Kita niyo? Malapit na mahinog to. Oh. Kunin natin. Kasi natin. Dali na. Dali yun. Dali. Meron pa dito. Matapos natin manguha ng hilaw, doon na naman tayo sa mga hinog. Dami dito hinog eh. Puno natin yung hinog. Hindi naman marami itong kunin kasi hindi naman marami kainin ko. Kita ko lang maya na kakainin ko yan. Ito, balik tayo dito. May marami din na wild cucumber dito, mga hinog na. Ito. Yan. Yan yun. Oh. Ayan. Oh. Ano siya itaas. Dami yan. Meron pa dito. Oo. Mayroon ng mga overripe. No? Pero dami pang eksakto pang hinog. Ano natin, kuha tayo ng hinog. Mayroon pa dito. Oh, kitang-kita nyo. Eksaktong-eksakto ba? Hugasan lang natin to at saka kainin. Ang dami dito, kita nyo. So ngayon sa bahay na kami, nauwi na kami. May nadala ang pitas namin na wild cucumber, oh. Kita nyo. Ito lang hinog ang kakainin ko. Hindi na ko kumain ng itong hilaw kasi kailangan itong may i-prepare na. No? Kita ko sa inyo, kainin ko itong hinog. Tamis pala.
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video, don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Bye-bye. Hanggang sa susunod na vlog.